basura ba ganyan, baby? Baba ka, Jess? Okay, nulog. Papa! Sako ba na dito sa luwa? Basa na basa, 1. Bilang sa 1 hanggang 10. Kung basan ka muna ang number 1. 3, 4, 5. Dilulo na yung mga tao. May kamera baga. Tayo mambayad daw ka lang ni Siuwi. Wala pa aking cellphone ng sila mo siyempre. Hindi lang mga kami number. Cellphone lolo. Siya man daw.